Welcome to Group 4's infomercial. Our infomercial is all about child pornography. The Philippines is among the top 10 countries with rampant cyber pornographic activities, involving mostly boys and girls aged 10 to 14, according to Virtual Global Task Force, or VGT. Most of the sexually exploited children are either victims of prostitution or of cyber pornography. That's 48.5% and 38.8% respectively in 2009, and 52% and 31.5% respectively in 2010. But while the overall number of child abuse cases handled by the DSWD declined from 2009 to 2010, child prostitution cases went up slightly from 63 in 2009 to 66 in 2010. According to a website of PhilSAR, the Department of Social Welfare and Development Secretary Corazon Soliman made the appeal as her office served a total of 150 cases of child pornography and cyber pornography from 2010 to 2013. And according to research, the Philippines, Cambodia, and Thailand are among the top 10 sources of child pornography in the world. Meanwhile, Metro Manila, Cebu, Cagayan de Oro, and Pampanga are the primary sources of internet child pornography in our country. Tens of thousands of child cybersex images were likely to have been transmitted from all over the Philippines in 2012 alone. Ano ba ang unang pumapasok sa isip mo kapag narinig mo ang katagang child pornography? Sila yung mga batang nalulure into kunyari, scenario agad yung pumapasok sa isip ko eh. So, tipong mangyayari niyan, may mga kabataan, siguro mga edad na 17 to 15, ganyan. Saan pa yun, diba? Oh, yun. Tapos, siyain sila, ate, gusto mo bang kumita? Tapos, syempre, mula sa perspektiva ng community development, ang hinahanap ng bata ay kaperahan. So, dahil sa kagustuhan niya na tulungan yung pamilya niya, oo siya, kahit ano pa yan. So, sabihin sa kanya, hindi, okay lang to, racket lang naman to. Tapos, sabihin, kukunan siya, paghubarin siya, ganyan. Sexual abuse and something to do with child labor. And, ayun, and parang pinagkakitaan yung mga bata para sa isang bagay na maaaring hindi nila ginusto, ngunit ginagawa nila ito upang makuha lang ng pera, makakita. Ayun. Sa tingin ko, ang pumapasok sa isip ko ay yuck. Sino naman, di ba? Parang child pornography, child. Sino magiging interested sa children? Pamilyar ba kayo sa RA 977? So, nilalabanan ng child pornography. Kung may mahuli sila, ipapakulong. Yun. What is a clear definition of child pornography? Child pornography is any representation, by whatever means, of a child engaged in real or simulated, explicit sexual activities, or any representation of the sexual parts of a child. What are the parameters that it would consider as child pornographic materials? These would be A. Any visual representation who is a minor or an adult being depicted as child that would do any form of explicit sexual activity. B. Any audio representation of a person being a child or an adult being depicted as a child that would engage some explicit sexual activity. And C.
any visual or audio presentation that persuades or counsels unlawful sexual activity with the children through any electronic or mechanical means. Unang-una, dapat nung iklaro na ang kultura ay hindi naman isang bagay na estatiko. Lahat ng kultura nagbabago. Kasi napaka-debatable na pag-usapan ano ba yung traditional na kultura. Kasi hindi naman natin yun mababalikan. At ang kultura ngayon na hindi natin pwedeng masasabi, hindi yan Pilipinong kultura. Kasi ang kultura natin talagang maraming hiniram mula sa iba't ibang sources, iba't ibang kultura. Saying that, definitely, noong unang panahon, bago pa dumating ang mga mananakop, walang konsepto talaga ng pornography per se, period. At pati na rin ang child pornography. Kasi alam naman natin ang konsepto ng pornography ay sumulpot lamang nung meron ng iba't ibang klase ng media kung saan na ipapakita ang mga pornographic materials such as sa mga magazines, sa mga napapanood sa sine, sa TV, napapanood sa internet. Lahat ng yun hindi nag-e-exist sa Pilipinas, sa kulturang Pilipino. Kaya definitely hindi siya traditional sa Pilipinas. Sa gumagawa, definitely ang pornography ay isang klase ng negosyo. Maraming mga tao na kumikita mula sa mga pornographic material. Isang short course doon pa, long time ago sa Netherlands. Kami ay isang international class. At sa mga classmates ko, iba-iba ng pananaw. Meron akong classmate na Belgian na pananaw niya ay walang masama dito. Walang masama sa child pornography. Isang klase lang siya ng sexual preference. May mga taong gusto ay straight, may mga tao na gusto ay homosexual relationships, may mga tao na gusto ay pakipag-sex sa hayop, may mga taong na-arouse sa mga bata. At ganun ang sitwasyon sa Netherlands. Sa Netherlands, merong mga sa Amsterdam, may mga sinehan na nagki-cater sa iba't ibang market. So may mga sinehan na ang pinapalabas ay child pornography. Yun ay legal sa kanilang bansa. At sa kanilang palagay, ipaglalaban namin to, sabi niya, na karapatan namin ito. Siyempre, yung iba hindi sangayon dito. Bagamat sa bansang yun, minority sila na marami dito mga bata na nanggaling sa ibang bansa at hindi naman nila choice yung maging pornographic materials. Kaya medyo sensitibo yung usapin ng child pornography. Pero doon ko na-realize na meron talagang mga tao na ito ang kanilang, kung sabihin mong fetish or dito sila nasasatisfy na nakakakita sila ng mga minors na nakahubad-hubad o kaya yung iba nasa actual na sexual act at doon sila nag-enjoy. So, tingin ko, ang drive talaga rito ay economics, market. So, isa ay para dun sa nasa negosyo ng child pornography, tinitignan nila ito na source ng kita nila. Para naman sa mga magulang ng mga bata, marami kaming nakausap na ganito. No? Ang sinasabi nila, wala namang mawawala doon sa ano ko eh. Ang tinutukoy nila rito, i-clarify natin, ito ay yung virtual na sitwasyon sa internet kung saan yung bata ay naguhubad, sinusunod yung sinasabi ng adult na nasa kabilang linya na sabihin, maghubad ka, hawakan mo yung ari mo, mga ganyan. Pananaw ng parents, wala namang nawala sa anak ko eh. Birhen pa naman siya eh. So, hindi nila tinitignan na masama yun. At sa halip, kumikita sila ng mabilisang kita kesa sa
regular na trabaho na kanilang ginagawa. Halimbawa, kaysa nagbebenta ng sampagita sa kalsada, mas malaki ang kita mula dito sa paglabas sa mga video shows na pornographic yung material. What is Republic Act number 9775C? This act defines the crime of child pornography, prescribing penalties, therefore, and for other purposes. In the RA number 9775C, under Section 13, the penalties and sanctions include: any person found guilty of violating the RA number 9775C shall suffer the penalty of reclusion temporal in its maximum period and a fine of not less than 1 million pesos, but not more than 2 million. Also, in the RA number 9775C, under Section 4, the definition of terms includes types of people involved in the production of child pornographic materials. This involves A. Luring. This refers to the act of communicating to the child in the form of bribery. Grooming, which refers to the act of preparing a child for the scenario of making the video. C. Primarily sexual purposes, which refers to purpose of fulfilling the creation of the child pornographic material. With that being said, here are some of the reenactments of luring, grooming, its primarily sexual purpose. Face here. Raise your hair. Now do it. Okay, siguro ang tamang sagot ay ano ang basihan ng ang tamang termino siguro ay Anti-Child Pornography Act of 2009, no? RA 9775. Ano ang basihan niya sa Constitution ng Pilipinas? Kasi ang Constitution yun ang basic law ng bansa natin, di ba? So, pag titingnan mo, lahat ng batas natin ay nakabase sa Constitution. Tapos nagkakaroon lang siyempre ng mga variations. So, ang pinakabasihan niyan ay number 1, Section 11, the state policy, na the state recognizes the rights of the child, okay? Na the right to dignity, okay? Then number 2, ang Section 13, it encourages the youth, its participation in nation building. So, in that, para to sa ano yun, sa puntong yun, kailangang alagaan sila sa physical, psychological, moral, emotional, intellectual, lahat ng aspeto ng isang tao na pinapangalagaan yun ng Estado. So yun ang basihan ng RA 9775 o itong Anti-Child Pornography Act. Okay, bakit ipinasa? Isipin mo kasi dati na tayong mayroong mga batas para sa proteksyon ng bata. Nagsimula ito sa PD 603, yung time pa ni President Marcos, diba? Sa mga 70s pa yan. Doon mayroon ng pangangalaga ng kapakanan ng bata. Tapos, nagkaroon na tayo ng RA 7610 noong mga 1996 or 1997, pinasa yun.
naandun na yung pagbabawal sa paggamit ng bata sa mga pornography, sa prostitution, yung mga panunod. Pero ngayon dahil siyempre sa pag-inig ng mundo, sa pagkakaroon ng mga bagong teknolohiya, hindi na walang internet pa nun. So, for one. So, kailangan humabol ng batas sa pag-progreso ng siyensya, ng teknolohiya. So, kailangan tayo maglabas ng panibagong batas sa iyo. Pangalawa, nagkakaroon ng reputasyon ang Pilipinas bilang isang sentro ng mga pedophiles, mga tao, mga lalaki, mga babae rin, mga adult na mahilig sa bata. I think number 4 yata tayo noon na sa statistiko ng UNICEF. Tapos, pangatlo, nagkaroon ng isang kaso sa pagsanghang, na talagang isang malaking grupo ng bata, about 500 na mga bata, ang nahuli kasama ng mga pedophile na ginagamit ng prostitution, pornography, trafficking. So, yun. So, ito yung mga nagbunsod para gumawa ng specific o special na batas para lang sa child pornography. Okay. Marami ako nakikitang solusyon. Hindi pwedeng isang solusyon lang laban sa isa, no? Unang-una, ang nakikita ko ay sa antas ng pamilya. So, kinakailangan na sa antas ng pamilya ay ma-orient ang mga magulang kung ano ang tamang values na ini-instill sa mga bata. Ano? Wag maging instrumento para baluktutin ang value system ng mga bata. Kasi sinasabi natin ang mga magulang ang unang mga guro. So, sila ang dapat tumutugon sa pangangailangan sa pagkauhaw ng mga bata sa tamang values. Okay? Inaamin ko na yung pangangailangan ng mga magulang para makaahon sa kahirapan ay isang real need. Hindi yung dapat baliwalain. Pero hindi naman dapat na parang kapit sa patalim na walang ibang option. At dito ko tinitignan ang tungkulin nga ng Estado. Paano tutulungan ng Estado ang mga mahihirap na mga pamilya para magkaroon ng alternative option sa kabuhayan labas sa pag-i-engage sa child pornography. So isang challenge to halimbawa sa DSWD, hindi lang values, kundi may konkretong i-offer na, o sige, kung hindi namin dadali ng anak namin sa ganyan, anong ibibigay nyo sa aming alternative na trabaho? Yun yung unang dapat masagot. Ikalawa, at yung alternative na trabahong yun ay mas malaki ang kikitain kaysa pumasok kami sa child pornography. Kasi malaki yung akit sa income ng child pornography. Pangatlo, tingin ko ay may kinalaman din sa sistema ng police at ng justice na habulin ang mga sindikato na involved dito sa ganitong klase ng negosyo. Kasi i-admit natin, malaking sindikato to at marami ay may connection pa labas ng Pilipinas, ano? Yung iba may connection pa sa child trafficking, ganyan, ano? So ito isang police matter, ano? Ngayon, kami na nasa educational system, nasa academe, ang laking challenge sa mga nagtuturo, sa mga profesor, ang paglilinaw sa mga bata kung anong tama at mali, paglilinaw sa mga magulang anong tama at mali. Admit natin na sa panahon ngayon na ang educational system ay isa lamang sa sources of knowledge. Mas maraming napupulot ang mga batang kaalaman mula sa internet, mula sa kanilang mga barkada, kasi marami hindi naman nag-aaral, ganyan. So malaking challenge to sa mga educators. Paano magiging relevant ang inyong pagtuturo nang hindi lang nakatali sa academic institution. So, halimbawa,
bilang nagtuturo sa UP, paano ka mag-engage sa mga extension programs labas ng universidad na hindi lang nasa confines kayo ng silid-aralan na nagdi-discuss tungkol dito. Kasi by the time makarating na ang bata sa college, nabuo na yung kanyang value system eh. So, hindi naman hopeless kasi pwede namang ang universidad ay mag-reach out sa mga communities, mag-render ng kanyang serbisyo sa pagmumulat sa mga pamilya at mga individual sa ano yung mga posibilidad na pwedeng gawin labas sa child pornography.